Maliit lang ang welding machine na to, pero napakasulit ang performance nito. Halos isang dangkal ko lang din talaga ang welding machine na to. Pero naka MMA 475 na to, kaya magagamit mo talaga to hindi lang pang personal or kahit ipang trabaho mo ang welding machine na to. Sa loob ng box nito, meron na kasamang gloves, paniktik na may steel brass at manual, at syempre yung kanyang mask. At meron na din yung welding rod na kasama. At ang nagustuhan ko din talaga sa welding machine na to, kung mapapansin nyo, malaki na yung kanyang fan sa likuran. Kaya kampante ka na hindi to basta-basta ma-overheat. At ito, try natin. Affordable lang to. Kung gusto nyo rin ito, ilalagay ko na lang yung link dyan sa basket kung saan ko to na-order para same quality yung makukuha mo.